Hello! Nandito na naman kami! Manggugulo! Ayan, may gagawin kaming ulit na challenge. At ito ay kakaiba rin. Ang tawag ng challenge na ito ay different sound challenge. Yun! Ang mechanics ng game ay bubunot sila nito. Dalawa, kasi dalawa lang naman sila. Kung sino yung nakasulat na number 1, siya yung unang magawa ng sounds. At saka yung nakabunot ng number 2, pag tumawa siya, so 1 point doon kay number 1. Tapos, hanggang 3 sounds tayo. Tapos, pag natalo siya, ang punishment ay iinom ng suka lang naman. Yun. So, suka. Datong puti yan. Dato puti. Mas, at least dato. O si guys, simulan na natin. Gusto niya yung umula. Sino nakapunta Ito number yung 1? nabunot ko, guys. Number 1. Siya yung nauna. Lapit ka dito dyan. Charan! Sige. Ikaw yung mauna. Uy, wait naman, ready. Pat, kung hindi siya makatawag, kakountan siya ng 1, 2, 3, 4, hanggang 5 seconds. Okay. So, sige. Simulan na natin. Okay, Jan, simulan mo na yung sounds mo. Pak, pak, pak. Pak, pak, pak. Pak, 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 pak. 1, 2, 3, 4, 5. Sabi ko seryoso ako. 1 point. 1 point kay Angie. Ano, Diyos ko, Lord. Hala, patay kasi ako. Seryoso. Tatawa ka ngayon sa akin. Okay, Jan, huwag mo ka talang tatawa. Are you Sige. ready? Oh, ready? 1, 2, 3, 4, 5. Go, G. 1, 2, 3, 4, 5. Ano yung parang baboy? Tapos iba yung siya dito tumingin sa akin. Okay, ako na. Okay po. Seryoso? Seryoso? Sige. Parang ako yata magsiseryoso. Sige, G, ready? Ano naman? Oh, kasi 1 point na kayo to. Sige, ikaw na naman. Count. Kasi, Wala pa. Pag hindi pa nga siya na Sige, G. Oh, sino ba? Ikaw ang ikaw ang mag-sounds. Kasi both kayo, number. hindi ako yung nauna eh. Ah, siya na. Siya Number number sige, one. ikaw pala. Sige. Dapat, Ay, number 1 ka muna. dapat di doon ka tumingin sa camera. Dito sa akin. Bakit tumawa ka? Ay, Diyos ko! Oh, sige na! Ano ba ito parang kakain? Uy! Baboy mo yan eh! Baboy Doon ka muna tingin sa camera. Kasi yan! Yan yung muli ng baboy mo! Oh, sige, Jen, ihanda mo na yung sounds mo. Ay! Kailan ko pala matingin. Okay, sige. Go. Sige na, go. One, two, three, four, five. Ang galing na, Jen! Ay, suka. Ano tumawa? Wala, hindi siya tumawa. Tumawa ako kasi ginanon mo. Kasi, Doon ka tumingin din. Huwag ka dito sa akin. aray ko po. Wait, nag-isip pa ako. Ano kaya yung gagawin kong sound? Aray, Diyos ko na. Sakit na dito ko. Saan, di ganyan lang. Sige, ready. Magaling kasi baka Are you matawa. okay? Okay. Jan. Ayun, sa isa. Ayun, sa isa. Wag muna, Jihan. Kasi natatawa lagi. Sige. Dito
ka ay, what? Dapat hindi ka magsandal. Dito ka. Kailangan focus tayo. Oh, sige, Chi, simulan mo na. Pagtulungan tayo para hindi tayo makainom ng ano, suka. Sige, tayo. Batak mo. Tre. Hindi siya tatawa. Grabe ang lakas ng boses niya. Mapili ka na. Nagtutulong mo ako. Aray, sakit. Para ako ito talo nito. Alam mo, yung, kung sino yung gumagawa ng sound, siya yung tumatawa. Natakot na sa boses natin. Aray. Ay, Diyos ko. Nakakayaman yun. Yan pa siya kanina. Mamaya na, pag may review na, patay. Sige, sige. Ano, Diyos ko. Baka ako makainom ng suka nito. Ano? Si, ano na. Tatlong beses ba yun? Oh, last part na to. Oh, both kayo. Dapat, both, tuto. Sige. Okay. Oh, Jan. Ow! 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 Aray ko. Ow! Ow! Wala tagala. Serious ang magpagpagay na. Challenge, guys! Uy, makaya ng Review ko. Talo ka siya na tumawa. Kay Angela. Ako na naman. Oh, last. Nag-iisip ako. Huwag mong Yung hinay lang ko. Alam, di ka matatawa pag di ka kasan. Away. Huwag mo na. Sige, ready, go. Laki, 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 laki. Laki, laki, laki. Laki, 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 laki. Matibay ba? One, two, Laki, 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 laki. Lakad ko yung number 5. Diyos ko. Laki. Ang tikot. Ano pa lang kitse? Sana kung hindi pa lang pwede pa lang magtawa. Sabi ko sana, laki, laki, laki ba yung Ay, Diyos ko. Alam ka niya ako cover ka. Diyos ko. Ay, no. Angelina, go. Ang Kung nandito siguro si Isir, grabe ang tawad maganda. Oo, kasi madali yun. Maganda yun isama. Tagatawa lang kami ni Isil nun. Diyos ko. Oh, sige. Ano, bye. I miss you guys. Oh, Diyos ko, ako lang yung so, nagbabay. so, walang natalo kasi walang nagpapatalo. Yes, wala akong Pero, gusto so, ng suka. enjoy naman. So, ako ang na-enjoy. Diyos ko. Si Jimmy ba sabi ko, siya yung mapagtawa. Tumakbo siya dun sa ulo. Agay ginawa ko. Bisila. Sige, salamat guys sa panonood. Sana tumawa Salamat, rin kayo. Bye! Salamat. Bye.